Kagapong arutan nakapigpig side is now. Apan tayo man aglamutan. Gutom na ba kayo? Ako rin. Apan tayo jay minas. Brazilian barbecue. So nga aming nga kanin tayo ko, karne. Lamot-lamot. Dorbab-dorbab. So nga may kayo, sumurge, tagdo-doorbab tayo together. Akas makita yun nakapuspus ko litis no. Kininanakit day. Nakaranranyag. Dati tayo ni Minas, Brazilian Steakhouse. I'm so excited! Bagta si Dagtay ti, tawa. O diba? May mayat, alas 4 pa lang no. I'm allergic to men. Oh God! Kastoy ti rules dani Gamin nato eat all you can nga karne, Brazilian meat. No datoy green. Nakakabel dyan ti table yung naka-green na kasta ni umay da nga umay, handa ka nga sardungan. No redan, kaya nasa awan. Agi na nakabasit, tani nabsugan. Naabot mo dyan, dorbaban. Ay, soup, madiket ti soup. Ano kaya? Madiket. Mga tayo iti, pork belly. Polenta. Natang. Tapos kunyari lang, healthy. Kunyari lang naman. Pork ribs. Tapos dati patatas. Ay, wag. Mabigat. Sige, magmanok tayo. Why not? Apoy, nakadra-dry na dati rice da. Tapos dati kwada ni dessert da naimas dati mini donuts da. Dapat di prutas da ko mamangga da. Mamangga da niya mo dun. Tayin mga nin. Tapos ti drink ni mo dati ni Guaranya Zero. Sa mga nanonood pa ng vlog ko, kasama na naman po natin ang aking putang inang kaibigan. Hi there! We're doing well. Thank you so much. What is that? Thank you so much. Because I'm vlogging, you know how it is. Thank you, thank you. And it is 4:22 in the afternoon. First meal. Yung last na punta ko rito, alam mo, birthday ko pa ata, kasama ko si Lucas. Damang barbaron. Hi. Sirloin steak? Absolutely. Give it to me. Let's go. Ooh, thank you so much. Raman tayo natin steak da. Nagigimang sobra. Ang sikreto ng kakain dito sa Minas, ano sabi mo be? Pacing. Ay, kita nyo ni Gia, thank you. Okay, so ito ang tinatawag lang cheese bread. Napakasarap. Actually, ito yung pinaka-paborito ko rito. Sana may nagbibenta nito ng ito lang, no? Meron. Saan? Costco. Costco? So, ibig mo sabihin, pinapakain nila sa akin dito, Costco lang? Dami. Sarap! Damanan. Excuse me. Parmesan beef. Thank you so much. Pinakulnot sa ahang ko nga maiwa. Oh, Good. it's good. At ito ang kanilang, what is it? Pork ribs. Dry. Wala, damanan. This one is top sirloin cap. Thank you so much. Raman tayo dahil bestseller da. Anong pangalan ng bestseller nila, Be? Picanha. Yung magandang pangalan niyo ng aso, Picanha. Diba? Picanha, come here. Lalo pag doorbab yung aso. Picanha. Ang sarap. Chimichurri, pagsawsawan. We have another new one, smokes. And we put Ramanan tayo dati, cordero. Kunanan. Cordero ng Diyos. Tama ba? Yeah. Uy, may lemon cake. Yes. Tsaka yun. Kung akala nyo na karne lang kinakain namin, hindi po. May gulay din po. Konti nga lang, pero may gulay din. Hindi ko lang kung nakikita nyo. Tad-tad-tad yung tabanan eh. Sabi nung kaibigan ko, tagal ko raw. Hindi be, mabilis ka lang kasi. Doorbab ka kasi. Ako pa sinisili yung tangan mo. Kinuha namin lahat para pareho kami ng pinagkuha. Ito yung sa kanya, ito yung sa akin. So, ako raw yung mabagal. Pero siya hindi siya mabilis. Gutom lang, hayop. Uy, damanan. Yep. Di ba kinakain ito sa Pilipinas? Anong tawag ito sa Pilipinas? Ay, ala. bacon wrapped chicken. Thank you so much. Non-stop. Damanan. Excuse me. Spicy sausage and regular sausage. Can I try the spicy? Ba yung hindi natin makain, lalagay ko sa bag ko. Para hindi natin bayaran. Cheese dip sa loob. Or ba, uminom naman tayo para naman may panhulak tayong slide. So good. Ito yung mga sinuserve nila sa amin. Karne. Ay, may pinya din pala. Uy, babe, may ka ng pinya para naman kunyari, healthy tayo. Thank
Thank you so much. Dahil mamuti kayo ko dito niya. Non-stop. Handang agsardong, umay da nga umay. Talaga mo nga punwan dati platong. Ingana ang mukha yan. Ingana ti kangkanang po. Ingana ti laang ni. Gusto, taka na meron na naman bago. Chicken, nope, not for me. Drumstick. Isaw-saw tayo, no dama tiraman lang ako. Sarap. Wala masyado. In fairness lahat so far masarap. Ngam da bacon wrap chicken da? No. Tapos da chicken hearts da? No. But everything else, it's really, really good. Sana may Brasilianong kasama rin, no? Ang sarap kaya papakin ng Brasiliano. Or parang Dami nun. Pork shoulder. Ooh, hot sauce. Okay, amoy natin yung anghang. Ho! Nagpigsa. Ito po pala yung kaibigan kong si Ina. Nakita nyo na po yan sa mga vlogs, imposibleng hindi. Laman ng vlogs ko, panay, kainan. Siyempre, sino po ba yung kasama ko sa kainan? Di siya, tsaka yung kapatid niya si Gia. Parang damanin. Pineapple, abso-freaking-lutely. Yes, please. Thank you. Dati pinya, pampawalang umay, tama? Roasted pineapple. or honey. Oh my God. Roasted pineapple with maple cinnamon. Wow, tignan niyo po yung kaibigan ko. Oh, healthy. Wow, talaga lang Wala, abdaman lang. Kaslan sa give up ka. Hindi pa ako busog, pero kailangan ko talaga ng pacing. Oh, dahan. Inot. Timadila kaya dito naimas ang amin naimas ng makapaumay. Magpipinya ulit tayo kasi ito na nga di ba? Umay na Be, nasaan yung cheese nila? Gusto ko yung queso nila, masarap yun Thursday pa lang ngayon? Oh my God, may pasok ba ako bukas sa kamerang pasasabado? Ano ba to? Tikman natin tong mushroom soup nila. Wow, ang lamig! Thank you so much! So ito, ribs, tama ba? Be, ang sarap talaga ng karne tsaka suka, no? Sa mga kaibigan po namin sa Pilipinas, meron po kaming katanungan sa inyo. Ang kikiam po ba may karne? Paki-comment naman po sa baba. Tulungan nyo naman po kami, matagal na po kami wala sa Pinas. Be, saan tayo makakabili ng kwek-kwek dito? Seafood City? Layo-layo naman kasi, mahal-mahal pa. Ang kaibigan ko po ito gumagawa ng kwek-kwek. Pero hindi niya naman po ginagawan. So, anong klase siyang kaibigan? Sige, bilang kita ingredients. Saka kare-kare, huy! Matagal na tayo hindi nagkakare-kare. Andamanin. Excuse me. Mark picanha, top sirloin cap, teacher. Thank you so much. Ay, hindi ko may ganyan sa Pinas. Magimas. Hindi ko alam kung bakit, pero gusto ko na sagot gulaman. Mga bay, meron akong tatanong na napaka-importante tanong. Oh. Mag-ice cream ba tayo after this? Pwede pa. Pwede, para Doorbab po yung kaibigan ko. Pag nakita niyo po kami, ang tawag po niyo sa amin ay the 3 doorbabs. Parang ata Magaganito na ba tayo, hindi pa? No, wala na niyo kanina. Doorbab. Ay! Gaganon sana ako pero hindi. Dapat kutsilyo yung gamit. Sorry. Ang pinya ba pwedeng isawsaw sa suka? Fried cheese? Yes, that's our favorite. You know what? I'll have 3. Thank you so much. Thank you. Cheese and caramel. Ginas. Be, ang sarap. Tostado siya. Sarap. In your heart. In my heart. Parang maglakbakan lang tayo. Alam mo ngayon ko napagtanto, kailangan ko ng isang Brasiliano. Be, ang ganda ko. Ganda ng ilaw din O, di ba? Boom. Hala, uminom naman tayo para naman bebusog na ako. Pero steak. Naabot ko man di kinadorbab ko. Naman, nandito yan. And we're back. Kung nga nag-dessert ka mga mabalin. Doorbab. Ako ay isang doorbab. Lakas. Masaya-saya naman dito. No? Festival. Forever. Para kasi, di ba?
Sige, tara. Ice cream na ba?